What's up Tarlagueños? My name is Alvin Bautista of Exploring Tarlac. For today's vlog guys, nandito tayo sa Kranos Safety Gears Capas branch. So yung last vlog natin, nasa Tarlac branch tayo. So ngayon, papasukin natin itong pinaka-Capas branch. Actually nakita ko na siya nung nag-grand opening. Pero ngayon is pag-uusapan natin yung mga about sa helmets, mode of payments, and kung paano ba kayo makakapag-installment, affordable and syempre quality helmet brands yung mga ino-offer ni Kranos Capas. And hindi lang dito sa Capas guys, maraming branches itong si Kranos, lalo na sa may Pampanga. Outside Pampanga, meron din tayo sa Bataan, Nueva Ecija, syempre dalawa dito sa Tarlac. Syempre guys, may 6 branches siya sa Pampanga. Bago tayo pumasok dito sa pinakaloob ng Capas branch, gusto ko lang sabihin sa inyo, kapag napanood nyo itong vlog ko, screenshot nyo itong pinaka promo code ko, and pag pupunta kayo dito sa Capas branch or kahit sa branch ng Kranos Safety Gears guys, bibigyan kayo ng additional discount para sa mga favorite helmets nyo. Sa lahat guys ng gustong pumunta dito sa Capas branch ng Kranos Safety Gears, open sila ng Monday to Sunday, 9 AM to 6 PM. Pinaka location niya dito sa Barangay Santo Domingo 2nd, Capas, Tarlac. So eto na, itong pinaka junction na yan. Tanaw ko na din naman itong Walter Mart. And then, sa kabilang side, andito naman yung munisipyo ng Capas. 1 to 3 minutes away guys from Capas intersection. Makikita mo na itong Kranos Safety Gears. And sa lahat ng taga-Capas, sigurado alam naman to. Ito na guys yung pinakakanto ng Wellspring High School. Yan, pasok na tayo, papakita ko sa inyo kung ano ba yung mga helmets na ino-offer ni Kranos Safety Gears. Yan. Good afternoon po. So ayan, may mga tayo dito, ongoing promo. So ito na yung mga naka 10% nila, and syempre meron din tayong naka 20% dito sa kabila. Ayan. So different brands. Sa mga 20% natin nakikita ko ngayon, meron tayong SMK brand and Spider 15%. And Shifter, yan, may mga naka 20% tayo sa Shifter. Tapos dito sa other side, meron tayong LS2 na mga naka discount din, 15% off. Ayan, ito yung mga brands ng natin, LS2, and sa pinakataas yung SEC brand. Other side, ito yung mga Evo brands. Yan, napakaraming design, and syempre multiple brands talaga yung hinahawakan ni Kranos Safety Gears. So Geely, yan. And later guys, pag-uusapan natin about sa mga helmet. And yan, naghahanap kayo ng mga iba-ibang design ni Spider. Napakaraming design na ino-offer nila dito. SJC and Sivra, syempre hindi mawawala dyan si Sivra. Tapos naghahanap naman kayo ng mga top box. Meron din naman silang top box dito. So yan, meron tayong GB, and sa mga alloy box nag-offer sila si Smoke and si Set. Hello po, I'm Yang Dela Cruz, Capas branch po. Bali, meron tayong modular and full face po. Meron din silang glossy type, tsaka po matte type. Ito naman po yung modular natin is half face po siya, tapos dual visor na rin siya. Ito po, goods to sa mga gustong pag-i-stop tapos iinom sa gilid, ganun, para hindi na hassle tanggalin lahat po. Or yung mga di komportable na naka full face po. And Then, kapag traffic, talagang pwede mo siyang itaas para makahinga ka ng mabuti. ito naman po yung full face po. Ito naman po, pag nagka-scratch siya, di naman masyadong visible. Di katulad kay matte po, dapat high maintenance talaga siya. Kasi once na nagka-scratch siya, visible talaga. Kaya dapat i-maintain nyo talaga siya ng maayos po. Ito naman yung full face natin. Single visor from Spider naman to. Meron din siyang kasamang clear lens, tsaka bag. Tapos ito yung version 2 niya na may spoiler po. Ngayon po sa full face, meron tayong 2 option po. Merong single visor po, then ito yung dual visors.
dual visor po. Pag dual visor naman, pwede nyo siyang magamit habang nagta-travel kayo pag mainit po, para di kayo masiglaw. Tapos, meron tayong mga sizes po, medium, large, XL, and double XL. Yung tamang fitting naman po sa helmet po, okay lang na medyo masikip yung bandang dito, basta di lang masakit sa upper part, walang pressure po. Lagay nyo sa lahat ng mga OVR natin na naghahanap ng mga half face. So meron tayo dito si Zebra brand and syempre si Spider brand. Ako nga po wala si CJ Laganya at aside po sa mga helmet, meron din po tayong mga riding jacket, LS2 brand. May panlalaki po tayo tsaka pambabae. Tapos dito naman po may mga gloves po tayo, may mga pang disinfect po tayo. Ito po spray type, ito po foam type. Aside po sa mga pang disinfect, meron po rin po tayo ng magic gatas na pampakinang ng matte tsaka gloss type po. Tapos dito po meron tayong module tsaka tire sealer. Sa mga tubeless na gulong naman po ito. Aside po din, meron po tayong Kobe Carnabo, yung wash and wax po. Tapos mga anti-rain tsaka anti-fog sa mga lens ng helmet po. Meron din tayong SEC brand na mga bonnet. Tapos may mga leg bag din po tayo. Dito naman po meron po tayong mga knee pad. Sa mga hindi po na bumibili ng mga full set ng mga riding pants, meron po tayong mga dilagay lang na mga knee pad. Full set na rin po ito, meron na po sa kamay tsaka sa mga tuhod. Sa mode of payment naman po, meron tayong home credit. Sa home credit po, need lang po ng one valid ID na lang po ngayon kung totoosin po. Dati po, 2 valid ID po yung kailangan. Tapos, bago po kayo pumunta ng store, pwede nyo na pong i-download yung application ni My Home Credit Philippines sa cellphone nyo po kasi need din po natin yung for pre-approve. Sa down payment naman po, sa total item nyo po, pwede po kayo mag-down ng 20% up to 30%. Aside po kay home credit, meron po tayong Atome at Kasyalo. Kay Atome po, ang need po natin is credit or debit card. Need din po yung application ni Atome. Sa Kasyalo po, siguro mga third option na lang po nyo kung hindi po talaga kayo pwede kayo home credit or wala po kayong credit or debit card. Pero pwede naman sila magbayad ng cash syempre. And ano ba, GCash pwede din. Yes po, pwede po sa GCash. Pwede rin po naman yung down payment mo is GCash, GCash, bank transfer, credit or debit card po. So ayun po mga Katarlakenyos, kung naghahanap po kayo ng mura at affordable na helmet, punta na po kayo sa pinakamalapit branch namin dito sa Kapas Tarlac. Huwag niyo pong kakalimutang i-like at i-follow yung page namin para updated po kayo sa mga promo at mga bagong dating na brand ng helmet. Panood nyo itong pinaka-vlog natin dito sa Kapas branch ng Kranos Safety Gear. So mag-iwan ako ng disinfectant foam dito, 2, and then isang disinfectant spray para sa mga helmet nyo. Yan, kapag bumili kayo ng helmet dito, so ask nyo lang yung pinaka-stop na napanood nyo itong pinaka-vlog natin para bigyan kayo ng mga disinfectant natin. So screenshot nyo lang and pagkita sa stop. So hanggang ano naman to, September 30. Kung walang bumili at yan, hindi nila na-claim tong helmet disinfectant natin, dililipat natin sa ibang branch. Yung guys, hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. And syempre guys, huwag niyo kalimutan i-share ang video to para malaman ng mga ibang kapasenyos and syempre mga Katarlakenyos natin dyan. Itong Kranos Safety Gears Kapas branch na nag-offer ng mga affordable and syempre mga quality, mga brands ng helmet. So dito sa Kranos guys, direct dealer siya. Kaya yung mga helmets is talagang napaka-affordable and syempre guys, may mga ongoing promos din naman sila. May 10%, 15%, and then 20%. And syempre, sabi nga kanina, huwag nyo kalimutan i-screenshot yung pinaka-promo code natin. Kapag pupunta kayo dito, pwede nyo gamitin yung pinaka-promo code and pakita sa kanila yung staff para ma-input lang nila for additional discount. Kung walang discount yung napili yung helmet, pwede nyo gamitin yung pinaka-promo code natin. So until our next vlog, peace out!